What's up guys? Welcome to my channel, and for today's video, gagawa ako ng something different from other videos or my past videos na ginagawa ko. And ngayon is magluluto ako. And shout out nga pala dyan sa teacher ko na Miss Sanda Santa Cruz. Siya ang dahilan kung bakit may alam ako sa mga basic na pagluluto, because she is my teacher on home economics. And yun lang. Na-inspired kasi ako dun sa video ni Miss Char Concepcion, and I would like to parang ano ba? Gagayahin ba? Hindi ano ba? Inspired lang. Parang gusto ko lang rin gawin. And ang gagawin ko lang naman is magluluto, kakainin, bibidyohan. So that's it. Keep watching. On sisters, let me feel ya. We gon' look off for so we a powerhouse. So here, the basic ingredients. Meron tayong manok, hindi ko pa hinihiwa. Repolyo, hindi ko pa rin hinihiwa. Oyster sauce, nothing sponsored. Itlog, Pancit Canton, bawang at sibuyas. That's it! A few moments later. So there you have it guys! Na-slice ko na sila! For our toppings, oh my god! Onion. Ayan. Ang bango! Oh my god! Ang bango, te! Wow! Mukhang masarap yung lunch ko today. Medyo tumatalsik na ang lola mo. Ayan. Oh. Charan! Ay, oh my gosh! Luto na siya! I decided na dito ko na lang sa kawali kakainin para mukbang na mukbang talaga. Okay? So, kakain na tayo! So, ayun guys, tapos ko na siyang lutuin, and we're going to have to eating my favorite part. Ayan. So, papakita ko siya sa iyo guys. Ayan. Tapos ko na siyang lutuin. It would be successful naman. Hindi naman ako nagkaroon ng technical problem. Charing.
So, titikman ko na siya. Let's taste it. Oh my god. I'm so very excited. Ang harap. Oh my god. Sarap, the best. Feeling ko ito na yung specialty ko ngayon. Ano kaya tatawag ko dito? Ayun yung manok na lalasahan ko. Of course, the toppings, yung ating egg. Ito siya. Dapat nakikita nyo eh. Paano ba? Wait lang guys. Ayan! Hindi nyo nga lang kita yung mukha ko, pero carry na. Laban. So, we're going have to eat this. Oh my gosh! So, tara, let's eat. Sana maubos ko siya. Harap. Ang lakas makakikiyap. Blindfold na ba ako? Of course, the chicken, nandun pa rin yung Pancit Canton na lalasahan mo. Harap. Lulutuin ko to ulit. Ito na favorite part ko to. It would be, ano man tawag dito? Egg yolk. Yung yellow. Ayaw niya pa magpakain. Yan na. Ang sarap. Yung gulay nandito, yung repolyo, sobra. Sobrang sarap, guys. Oh my god. I think hindi ko siya mauubos. Siguro kailangan ko, hobby ko kasi na habang kumakain nanonood ng videos. So, i-end ko na tong videos ko dahil uubusin ko siya. And thank you so much for watching, and don't forget to hit like, subscribe, and comment down below kung ano pa mga gusto mong videos na gawin ko. And that's it, guys! Bye!